Bunalcool! Bunalcool! Philippine Standard Time, it is now 29 minutes after 8 o'clock in the evening. At ito na po ang huling hirit, huling banat, huling hagalpak ng programang EDSA. That's right mga kabisyo, kasama pa rin po yours truly, Diego Bandido at Tanghenyo. Ayan, syempre magandang gabi po sa iyo manong driver. Kamusta? Ayan, syempre lagi akong nag-worry mga kabisyo kay manong driver kasi alam ko naman yung mga kabisyo nating driver simula umaga, raratsada hanggang gabi na yan. At ganon din ikaw, manong guard, PSG. PSG tang, anong ibig sabihin? PSG, police sa gate. Maraming salamat at syempre ikaw din na isang mandirigma na sa mga oras na ito pauwi pa lang, overtime. Make sure na nagpapaalam, pinapaalam mo sa iyong mga mahal sa buhay na, honey, pauwi na ako, maligo ka na, pag-uwi ko, alam mo na. Ay mga kabisyo, ito pag-usapan po natin itong balita na nasagap po natin. Kulong ang isang tatay na nagpakilala pa umanong pulis dahil sa pananakot sa kanyang mga anak gamit ang barel. Oh no! Nang tanungin kung sino ang may-ari ng barel, alay! Magtakim ba naman sabihin niyang galing ito sa kanyang anak na ginawang laruan? Sinisi pa sa anak. Pambihira naman oh. Tang, baka pwede na natin itong logican tang. Ay sige, logican mo na yan para mahimas-masan na. Logika na yan! Logika na yan! Or mga kabisyo, logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, sa totoo lang real talk. Nakakalungkot po ang mga ganitong balita, no? Ibang-iba na talaga ang panahon ngayon. Imaginein mo tatay, sarili niyang anak, tatakutin niya gamit yung totoong baril. Oh no! Sa panahon natin ng mga angkol, ito real talk mga angkol, sa panahon natin, ano ba yung na tatay? Sinturon! No. Diba? O pag yung buckle, yung bilya, baka maluoy ka. Sut-sut pa nga lang Unang-una yan, tatawag ka, Diego! Shh! Tapos hindi nakinig si Diego. Pangalawa, Diego! Shh! Pag humaba yan, lagot ka na. O di kaya, makita ka, mudlatan ka lang sang mata, makuha ka ng tingin, kakurog ka na. Diba? Well, ang lesson po na mapupulot natin dito, unang-una, hindi po lahat ng babagay nakukuha po yan sa sindakan. Diba? Pangalawa, dapat po pag nag-correct po tayo ng pagkakamali ng mga anak natin o maging ibang tao, lagi pong may pagmamahal, lagi pong may love when you correct somebody or someone. Kasi punong-puno na po ng galit, punong-puno na po ng hatred yung mundo natin. Punong-puno na ng kasamaan ng paligid natin, dadagdagan mo pa. Baka masyadong matuwa sa'yo si Lucifer, i-recruit ka sa impyerno. Sige ka. Baka i-recruit ka, gawin kang, Master Sergeant sa impyerno. Gusto mo? Alright mga kabisya, bilis ng oras natin, papaalam na po tayo. So today is a Friday, thanks God it's Friday, and of course we have to thanks God every day naman But tomorrow is gonna be a different day. Tomorrow is gonna be, we put something a little bit swag, Kasi makakasama niyo po ako mula alas 10 hanggang alas 2 ng hapon. And on top of that, alas 11 hanggang alauna po ng hapon, it's Love Radio's Top 10 Countdown.
as I'm gonna count down the 10 biggest hits of the week. Well, I gotta say goodbye, folks. Maraming salamat. Coming up next, pagkagat ng dilim. Tutoy na lab. Uncle Totoy ba to up next? 34 after 8. This is Metro's number 1, 90.7. Good evening. Sasakyan si Ka